Okay, good morning mga boss. So meron tayong bisita from Ilocos Sur. Magulang ni Sir Adrian Castillo. Mga boss, kukuha po sila ng kornisa sa atin. So, all the way from Ilocos Sur. Mga boss, anong pangalan niyo, Uncle? Florentino Ariola. Florentino, si Sir Florentino Ariola. Ikataman na di Castillo. Si Madam. Sino? Anong pangalan niyo, Madam? LB Castillo po. Ayan. Ayan, kay Nanay LB Castillo. Yan, shout out kay Sir Adrian. Ay, kausap niya? Ano po, nag-vlog po ako. I-upload ko po. Mga boss. Kaya po yung magulang ni Sir Adrian, ma'am. Ano po. So, inaayos lang nung ni Pari PJ yung paglalagyan. Ayan yung mga binubonsay mo. Opo, ma'am. Ito po yung mga binubonsay ko. Yan. Yun po naman yung ilalabang ko. Yung mga yan dyan. Ay, may Opo, may show po. May show po. Ano yan? Kamuning bilog po. Pag nagdahon po yan, ganito po yung dahon niya. Yan, Opo, sampalok po yan. Yung iba, hindi pa masyadong maganda. Yan, yung ganyan, marami yung mga anak ko yan. Yung bantig. rubber tree na yan. Rubber tree. Kaya nga buti na lang hindi sila pumunta, baka makikita yung mga halaman. Yan po yung mga nakalagay dyan. Pinatanggal ko yung mga iba. Sabi mo tatugaw. Ganda, maganda. Medyo magastos lang yung pagbonsai. Ay, magastos mo yan? Opo, magastos po. Gastos. Ni Alvin, di ba yan ang bibig? Okay, kain muna tayo mga boss. COVID ka na? Ayan. COVID na. Kain muna tayo. May itlog. Tapos na ganun ng noodles. Tapos yung na yan? Langgonisa. Hello pare. Hello, may trabaho ba kayo? Adda, ayun mo. Nakakain na ng thank you. Ayan po mga boss. Sino si Adrian Gabriel. Ito, Gabriel? Ay, Castillo. Castillo. Ayan. Ayun. Ay, sir. Ay. Thank you, sir. Hello, sir. Ayan, shout out kay Sir Adrian Castillo. So, yung kumuha ng sa atin. Cornisa. From Ilocos, pero nasa abroad si sir. Ayan. Thank you, sir. Thank you, sir. Maraming salamat at nakapasyal din kayo dito sa amin. Medyo malayo-layo. Yan, uwi na rin po sila sila madam, sila nanay. Ito, sir. Okay. Latain kami mo tanta kwan. Dur ka tayo suluwan da nga rot kamo di pa nagibaba. Mga boss. Tama nagikway ayan adi. Bali sa Ilocos Sur. Santa Maria. Pa po sila galing. Dagtan ni kornisa ni. Alas 2 yata sila umalis doon, sabi nila, sir. Madaling araw. So ayan na yung mga Bali, ilang piraso? 45? 45 na may pasobrang tatlo. Nagpasobra kang tatlo. Nagkasya. So 45 na piraso. Tapos nagpasobra kami ng tatlo, mga boss. Sige, ganyan na lang po yan, ma'am. Hindi siya Hindi po. Okay lang po, wag lang po na wag. Okay na po yan. Patayo. Naipit siya. Ano ka patayo ka Buwan na magkate. Kabig todo. Todo kabig. Sige. Sige lang, sir, sige. Sige. Oops.
Sige, Uncle. Ingat, ingat. Okay, ayan. Maraming salamat sa pag-avail ng Maclagonilla Cornices. All the way from Ilocos Sur, Santa Maria. O, tayo naman magkakarga ng board. Tara. Okay, dito na tayo mga boss. So magkarga tayo. Dando ba ito? Dando ba? Magkalas ka dyan, kalasam, tulungan magkalas. Karga tayo ng board. Sakto ata, sakto. Sakto yan, ya. Ayan. Karga tayo. Okay, dito na tayo mga boss. Sa site, magbaba lang tayo. Magbaba tayo ng bird. Master. Hello, good morning po. Napa-change oil mo na to? Ha? Napa-change oil mo na? Oo. Okay naman yung andar. Ayos. Okay, magbaba lang tayo ng board kasi nagkulang tayo para dun sa baba, dun sa may baba ng kitchen cabinet. Okay, ayos. Ito na siya mga boss. Okay, konting ayos na lang. Tapos dito, yun yung lalagyan nila. So kahon na lang yun. Tapos ipapasok na lang namin dyan. Pati dun sa kabila, kahon din yun. Papasok na lang namin dyan. Pati dito, ganoon din. Tapos dito ang mangyayari, pinto na lang gagawin namin dito. Maglalagay kami ng pinto. Pintuan ng cabinet. Bali, open lang siya. Bubuksan mo lang siya. So kaya lang ibahin namin yung ano nito. Baka ito, may adjust ito dito. Andito na sigurong banda. Dito, titingnan namin yung pinaka the best. Alos, malapit na. Tapos dito, salamin. Salamin yan. Tapos may mga ilaw. So may ilaw pa itong mga to, mga boss. Sa ilalim. So wala pa naman yung electrician. So ayusin niya pa dito. May mga switches kasi doon. Nilipat namin dito. Kasi ito ididikit namin dito. Baka dito yan. Ang pa electrician ang kal? Ay manang? Eh, Mang Damang. So mamaya andito na daw yung ano, electrician. May sana ko, may kanduana di. So na tayo may discard mo rusak ko mo may kuno. Okay. Okay na. Okay. Okay na, okay. Sakto na pasuro kasi. So ito solid wood, thick wood. So maganda yung aspin niya. Nakita niyo. Thick wood. Magandang furniture. At ito thick wood. Pati ito sa pa. Pati itong pintuan thick wood. Ang ganda ng aspin ng ano, thick wood.
Kita na siya sa Oh, puro tikod pala yung ano dito mga boss. Mga pintuan. Pati ito, lamesa mga boss oh. Ganda. Ganda ng aspi ng tikod. Okay, ayun oh, mga boss. So, umuwi lang ako sa Gantali. So, pinawashing ko yung sasakyan. Tapos, nagpagupit na rin ako. So, bumalik ulit ako rito sa site. Okay, isa nga pala, dagdag idea. So, ito. Gumamit tayo ng no nail. Nasaan na yung no nail natin? No more nail. Bustik. Bustik no more nail. Ayan. So, yung pinangano natin dito sa continuous handle. So, no more nail. So, pwede rin yung iba, Pioneer. Pwede rin yung... Pero ito, maganda na to. Itong Bustik. Okay na yun. So, lalagyan lang isang ganyan. Pagkita ang mga bands yung ano. Saktong amount lang po. Saktong amount. Tapos may technique pa pala to sa pagdidikit. Ang technique. Dapat pag dinikit mo, itataas mo siya, and then ididikit mo siya ulit para mas makapit mo. Ayun. So, 2 beses, no? Oo. Ibabalik mo, parang kakambyo ka, no? Oo. Para Parang magkakambyo. kaya nagigilan, parang yun yata yung, ano, yung grab adhesive, yun yata yung ibig sabihin nun. Pero kung gusto yung fix na fix mga boss, pwede nyo alisin itong ano, itong pinto. Yan, didikit mo, tapos grab mo siyang ganyan. May babalik mo ulit. Gano'n mo pa. Ito sa kabila. Idikit mo buta. Titipan ko tayo. Ha? Titipan ko tayo. Oo. Dinisan ko lang ito Kaya tapos. may awang kasi kanina rito eh. Mahirap pang tanggalin mamaya to. Okay, so yung nandito, ginagawa na nila. So gagawa tayo ng box yan. Sabi ko nga kanina, gagawa tayo ng box tapos ilalagay dyan. Yan ang gagawin natin dyan. Pero kukumpleto na natin yun. May drawer na, tapos may pintuan na. So buo na siyang isasalpak mo dun. So ito na siya, yung box na natin dun. So ito na yun. Tapos ang ginawa natin dito, pag ganyan kasi mga boss, dyan yung ulo, ito yung paa. So naglagay na rin tayo ng tukik dito sa may baba niya. May tukik na rin siya. So pag natapos na ng ibuo to, na-testing na nila, okay na. Lalagay na yung mga drawer dito, tapos yung pinto. Siyempre may back din ito. Lalagyan din natin ng back dito. May lalagay tayong back dyan. Pag okay na, pag buo na, isasalpak na natin doon. Ipapasok na lang natin. Okay, ganun lang. Ganun din doon sa doon sa kabilang gilid yung sinabi ko kanina mga boss. Okay, so yan pa. Yung isa. So mga boss, so salpak natin yan. So testing lang muna namin kasi yung sa may taas hindi maganda yung pagkakapalitada. Testing lang natin mga boss. So ganyan lang yung diskarte niya. Testing in everything. Ayan. Papasok doon. Iya, Okay. Pasok. Ay martilyo. Martilyo pare. Yun. Tignan natin yung sinukat ni Master dito. O, pumasok na mga puso. Na parang ano ah. Siksiko. Mas maganda Okay. rin kanina. So pag ganito mo, Brad, pero ito, tapalan nyo na lang ito pag ano, merong kwan. Pag ano mga, pag ganito mga, mas okay na doon mag ano. Okay. O yan ang mga boss. Makikita nyo yung diferensya. Yung wala sa hulog yung ano natin. Wala sa hulog ito. Ako nga talaga pare. Kasi ganito ko di ko man. Ano. Tingnan mo kung naka-scaling sa atin. Baka tayo naman yung ano mali. Hindi, ito talaga hindi naka-eskwala ang pan. Yun no. Malaki. Wala sa hulog ito. So, dapat ganito talaga. So ngayon, tayo yung tama, ito yung mali. Oh, ayan yung pan. Okay.
So ganyan lang mga boss yung gagawin natin dyan. Tapos lalagyan natin yan, bubuin na natin ito, lalagyan na natin ng pintuan, tapos drawer. So minsanan na lang yun. Okay na. 10 ang sukat pala nito mga boss yung ginagawa ng ano, 2 kick. 10 yung patas niya, tapos yung pa-loob niya 10. So 10. Okay. So dito kayo mag-ano no, idikit niyo dito. Kahit doon na tayo mag-pan. Ay, baka pag dinikit namin to pare, baka kuan. Hindi, kahit idikit, yung sabi ko yung may didikit. Oo, sige. Oo. Pero hindi dikit talaga diyan So, sa wala pader. ka nang iskwala eh. Oo. Pero dito maganda naman oh. Oo, dito lang ka problema. Dito okay. Doon ang hindi oh. Malaki yung van. Nasa ulo yata, dikit. Mga boss, discard na lang yan. Discard eh. Ayan talaga. So ganito rin ang mangyayari dito mga boss, dito sa kabila. So dito sa kabila, gagawa rin tayo ng box dito. So ang mangyayari kasi dito, may drawer tayo rito. Drawer, tapos malaking drawer dito. Tapos pag binuksan mo yung drawer na yon, may drawer ulit sa loob. So ganun ang mangyayari dyan. So box na lang yun. Parang ganito. Tapos pati dito sa kabila, ganun din, puro drawer. So magbabox tayo doon. Tapos dito, ano na lang ito, open na lang ito, open, pintuan na lang, lalagyan natin yung pintuan. Kaya lang, alisin na natin ito. So marine-laminated board, lalagyan natin ng divider dito. Tapos lalagyan natin ng shelves. So ganun din sa kabila, ganun din, para magamit natin yung sa ilalim. Okay? So yun lang mga boss. Lagay na lang ngayon yan, lalagyan na nila ng back. Tapos may nakaabang naman yata rito, nakabutas na. Nasaan ba? Wala siya. Ayun, ito na. Ito yung butas. Ay, doon na sa loob siguro mga boss. Nasa loob na yung butas na. Okay. Tala kami mga boss. So may lakad pala tayo mga boss. Punta tayo kila Barangay G. So maikipesta tayo. Happy Pesta sa barangay, ano na yun, sa Rayat. Basta doon kila Barangay G. Nag-imbita siya kahapon. So tumawag siya. Punta na tayo. Minsan-minsan lang naman yan. Pwede naman natin lakadin bukas yung lakad natin ngayon. Tara. Dapat na tayo. Oops. Sticker lang. Kaya kung bibili ka ng tarpaulin machine, sir, mas ideal yung pwede sa sticker. Meron ba kayong t-shirt dito, boss? T-shirt na ganito. Pero nire-request ko muna. Ito lang yung available sa isang gamit lang. Yung? Yung Gildan po. Gildan ito, di ba? Tarpaulin talaga sa Size. XL tapos large. Magkano isa nun? Medyo tumaas na ngayon. Sa akin nun, 35. Kami yung una ng tarpaulin yun ngayon. Mas ngayon, magkano na lang. Ha? 160? Magkano dati? Magkano ba dati? Sa week nga 45. ito, 24 Ha? hours. No, 45 dati. Okay, thank you. Okay. Tara na mga boss. Hindi. Okay. Bali bumili lang tayo. Magpapaprint tayo ng t-shirt. Bali 4,170
4,170. naman lang, awan, madati kami dalan. 4,170 mga boss. Yung kinuha natin, bali 160 pang isa. Okay, let's go. Ajay, dati unli. Yan, diretso pare, diretso. Yeah. Okay, mga boss. Si parang Regs. Tuturan yung daan. Yan na yata. Ito na yata yun. Ito na yung kay ano no. Ito na yan pare no. Doon. Ayan yun. Ayan pala eh. Ayan na pala siya eh. Si Ronald to, Ronald. Okay, ayan. Okay, dito na tayo mga boss. Happy Fiesta. Anong barangay ito pare? Pare Chinito? Master? Naglimasan niya ate. Gimasan. Ayun. Okay. Pare. Oy. Pare. Sama mo. Si Badinoli. Saka si andyan. Ayun, wala ka eh. Sino naka-red flag ah? Vlog. Shout out. Ano ka lang? Pabili ka pare t-shirt. Pare, dito. I-print ko sa'yo. Mag-send ko na lang yung ano. Yung ilalagay. Oo. Nakapunta ko yung kay Jomar. Nagmahal daw, 160. Masus ka na? Oo. Bro. Saan mo na kayo? Okay. Ay, hello. Kamusta po kayo? Magaling na? Pare. Kulang to. Ang galing pala sa bayan nung ano, nairuan. Team Rex. Rex Flag. Ayun o. Ikaw, suplado ka, Denden. Suplado ka, bad. Suplado ka, bakit? Suplado ka nga naman sa mga vlog. Hindi mo man ako sinag-shoutout. Sinoutout na kita ng diretso eh. Kain muna kayo, pare. Dalawa kayo ni Nico ni Bislo. Bilisan mo na. Tara. Kain na kita. Tara. Tatabi mo eh. Ay, gandang araw. Hi. Hello, madam. Hi, hello. Eh, sila. Happy Fiesta. Ay, happy birthday pala. Happy birthday. Fiesta birthday anniversary. Oh, yeah. Ang dami palang may birthday ngayon. Team Rex tayo. Rex tayo, Rex Vlog. Bakit pinag-usapan natin lahat ah? Okay. Di ba rin ito? Okay ba rin? Team Rex kayo. Oo. Oo, dapat nag-Rex ka rin. Ayun. Mana, ano may message sa akin ako? Boy, hindi. Pare, kahit na kayo mo. Pare, pagin ako. Ano meron na sa akin? Ikaw yata nagpabanda kagabi rito pare? Bukol tsaka. Kemarin ano yung pabo? Ito ako. Saan ba yan? Ay, ito yata yung pabo no? Oo, yung isa yung pinano namin. Yun. Tapos parang Jimmy. Ang daming handa nga mga boss oh. Daming handa. Ayun po. Black Shadow in the house. Black Shadow. Kabakal. Ano? Kamusta? Lagi lang katawan mo ah. Busy sa pag-ano, no?
Mga kapsat. Mga kabiel at kapsat. Dapat sa Ganilya Vlog. Nag-iisang kabakal. Alis na sa mga boss. Mag-abroad na. Iwan na kami. Ayan, pag-supportan mga boss. Kabakal mo. Nagmamahalan po kami dito. Jebak shadow mga boss. Mga boss, uwi na rin tayo mamaya. Mamaya ang konti. Mamaya na kayo uwi. Malayo pa si Tayo. Malayo pa natin. Napakapagod na rin si paring Reggie. Hindi, Kagabi pa yan eh. pares lang kami. Oo, gabi. Hindi, pares lang tayo na sa gabi. Hintay kong magsayaw kayo eh. Ay, ngayon na, sasayaw tayo ngayon na. Magsayaw ka. O, siyempre, pag sumayaw ka, sasayaw ako. Magsayaw. Okay, so uwi na kami mga boss. Happy Fiesta, happy birthday, and happy anniversary. Hello. Kurman. Uwi na kami. Mga boss, maraming salamat pare sa pag-imbita. Happy birthday kay Mrs. Rex Vlog. Happy anniversary at happy Fiesta. Ayun, gabi na. Hindi na makita.